araw mga kapatid sa bagong episode para sa ating mga kalusugan with easy to learn and easy to cook recipes where you can feel not only your tummies but also your spirit. So sabi nga po sa Proverbs 6:16-24, gracious words are a honeycomb, sweet to the soul and healing to the bones. So dapat po lahat ng lumalabas sa ating mga bibig ay matatamis lamang na mga salita. Kaya po nandito na naman po tayo ngayon sa Department of Agriculture, Santa Monica, Puerto Princesa City para sa Food and Soul, Palawan. Ako po si Lorna at kasama ko dito ang aking anak na si Charmaine. Magandang araw po sa inyong lahat. Okay, ngayon meron na naman tayong i-introduce na recipe sa ating mga manonood. Alam niyo po ba ang dahon na to? Ito po ay ang Bago Leaves. Okay. Ang recipe natin ay lumabong. Lumabong ito po ay beans na matatagpuan dito sa Palawan, sa isla ng Palawan. Dito lang ito nabubuhay sa Palawan. At ang tawag dyan dito ay lumabung. Ganyan po ang pronunciation niya. So, gustong-gusto po yan. Actually, pag dito po, may kataasan nga po ang presyo niya. Pero gustong-gusto nila kasi distinct yung kanyang lasa at saka maligat-ligat siya. Ayan. So, ang recipe natin ngayon ay lumabung at bago leaves. Ayan. So, ang unang gagawin, ang mga ingredients pala natin, meron tayo ditong isang head ng tanglad. Dinikdik po natin yan para ma-extract natin yung flavor. Meron tayong garlic, onion, yung salt natin, meron tayong mushroom seasoning, at saka yung ating black pepper. Plus, ilalagay natin mamaya yung ating gata. Kakanggata po yan, 1/2 cup ng kakanggata. So, ang unang gagawin natin, magpakulo lamang tayo ng 1 cup or 1/2 cup of water. Ayan. Ilalagay po natin yung ating mga sangkap. Ilagay natin itong mga sangkap para siya ay ma-extract yung flavor. Yung tanglad natin, anak, ano mo na. Yes. Yung tanglad para mabango. Asin. Yes. Ganyan lang ang pagluto, hindi masyadong mahirap. Okay, pagsasama-samahin lang natin, pakukuluin natin to. Alam mo ba, Cha, na ito ay isang punong kahoy? Talaga, ma? Oo. Ito ay nabubuhay sa mga kagubatan o kaya ito naman ay itinatanim malapit sa mga bahay ng tao para mapakinabangan nila yung talbos. At very, nutritious din, di ba? Ikaw ba may alam dito tungkol sa bago? Ang alam ko lang po sa bago leaves ay mataas siya sa calcium pati sa phosphorus. Kaya po maganda daw po siya sa ating kalusugan, lalo na po sa ating mga buto. At the same time, meron din po siyang antioxidant kasi mataas siya sa vitamin C at vitamin A. Yun po yung alam ko sa bago leaves. Pero ma, hindi lang po ba pangluto or pang talbos yung gamit ng dahon or may iba pa po ba siyang gamit? Ang alam ko kasi noong mga ancient time, ginagawa rin nilang nung unang mga ninuno. Nabasa ko na yung ginagawang medicine. Opo, medicinal. Oo, so sigiging ginagawa nilang medicine yan. Leaves. So ilalagay na muna natin kasi parang maluluto na tong ating mga sangkap. Ihahalo na natin yung ating lumabung. Lumabong. Alam nyo ba na ang itsura nito, pagka dried pa po siya, yung pala ay malambot na yung ating lumabong. Ang kulay niya para siyang itlog ng quail. Ang itsura ng na itlog ng pugo na maliit. Yan nabutil itong lumabong. Lumabong. Pag naluto na po siya, nagiging siyang pula. Hindi, ganyan talaga ang kulay niya, mapula-pula. Pero siya, batik-batik. Kung sa baga batik-batik yung kanyang kulay. So, ayan na lang natin muna na ito na actually yung beans ay rin siya, mataas din sa protina,
Mataas din siya sa minerals. So magandang combination itong dalawa, 'di ba? Opo. So alam naman natin na yung beans ay hypolipidemics din yan siya. Opo. Pero mag-iingat din tayo, so huwag tayo masyadong maraming kakain. Tamang serving lang ng beans. So ang sunod niyan, ilalagay na natin yung gata. O ayan na, ilalagay na natin yung ating gata. Half cup na gata. Kakang gata po ito. At while pong naluluto siya, huwag masyado pong lutong-luto yung gata. Yun, ito say, pakuluin ng gata. Para hindi pa lumabas yung oil. Para hindi lumabas yung oil. Tsaka masarap siyang may sabaw-sabaw. Pagkulo niyan, pwede na natin ilagay yung ating Bago Leaves. Ayan na, kumukulo na. Ilagay na natin. Sarap ito na ulam. Parang hindi pa po ako nakakatikim ng beans na yan. Ayan na siya. So hanggang ano lang siya, hanggang lumambot yung dahon, pwede na po siyang i-serve. Ayan na. Luto na yung ating lumabong at bago leaves. Ilalagay natin dito siya Sa white. Masarap siguro yan pag yung kanin mo mainit din, no? Ganda to kasi green-green yung dahon. Opo. Ayan na yung ating lumabong at saka yung ating bago leaves. Ayan, so sana po ay nakatuto ulit tayo o nakaalam ulit po tayo ng bagong healthy recipe para po sa isang episode na ito. So para po sa ingredients natin, panoorin po natin ang recap. Ayan, so sana po ay nailista nyo ang mga ingredients para sa, ano na ang tawag dito, ma? Lumabong at bago. Lumabong at bago leaves. So, sana po ay nakatuto ulit tayo ng bagong kaalaman at bagong recipe para po sa ating pamilya at para po sa ating kalusugan. So, kung gusto nyo po na matuto ulit ng bagong mga healthy recipes, ay patuloy po tayong sumabaybay sa ating programa. Ako po si Charmaine. Naman po si Lorna. Para sa Food and Soul, Palawan.